is Riza and welcome back sa aking channel. For today's vlog, pupunta kami ng Tarlac to visit yung parents namin ni Happy. Pero di ba bukas is Father's Day. So, bali wala siyang phone. So, we decided na regaluhan siya ng phone or i-surprise siya ng phone today para may magamit siya. Ilang months na siyang walang phone mula pa nung nagsimula yung lockdown kasi nasira yung phone niya. Dati kasi yung phone na yon is sa akin, tapos binigay ko sa kanya after amount of use kasi nakabili ako ng bago. 2015 ko yata na ibigay yung phone na yun sa kanya, and then dahil sa katagalan na rin, ayun, nag-give up na yung phone last January or February yon. So up to today walang phone si tatay. So today is June 20. So yon, so we decided ni Habi na regaluhan siya ng phone yon. So I hope magustuhan niya. By the way, ito pala yung phone na nabili namin kahapon ni Habi. Ito siya. Mura lang to guys actually, pero yun nga, ito siya. So tinignan lang namin kahapon, tapos yun na, yung tatak niya is Realme. Ay, hindi makita, paano ba yun? Ayan, Realme C2 yan. So this is 4,990. Bali, bakit ito yung pinili ko? Kasi nababasa ko yung review ng Realme today. Maganda naman yung review niya. So sabi ko, since pipilian namin ng since pipilian namin ng cellphone si tatay, ayun, so try namin itong Realme para makita natin kung yung mga review is totoo talaga. Mahilig po siyang manood ng video sa YouTube, and then lalo na yung mga discovery, mga ganyan, mga hayop, mga ganun po yung pinapanood niya. Kaya kahit may bahay or internet TV kami sa bahay, hindi pa rin siya hindi pa rin siya nasisiyahan doon sa TV kapag nanonood siya. Mas gusto niya yung phone, lalo na kung kasi minsan may mga bata sa bahay, kaya kapag nanood sila, sigurado yung mga bata gusto nila is ganitong panood, yung Cocomelon, yung mga YouTube na mga pangbata, mga ganon. So syempre hindi siya nakiki doon sa panood na yon. Then yung kapatid ko rin, if ever kapag hindi siya nagsi-cellphone, nagti-TV siya, so nagni-Netflix naman siya. So yun, marami siyang kahati sa TV, kaya mas bet pa rin niyang manood sa cellphone niya. Yun nga lang nga, nasira yung phone niya, kaya eto, papalitan natin ng bago. Ito siya. So binuksan to kahapon, pero hindi ko siya pina-activate kasi gusto ko si tatay ko yung mag-activate po. So mamaya tingnan natin yung reaction ni tatay, and then yun. So I hope magustuhan niya, di ba? Samahan niyo ako, surprise natin si tatay. Happy Father's Day! Alo, ka pina-cellphone. Nano, dinala no yan. Nano yan? Dinala no yan. Ang ponsinalan. Pina-cellphone. Eh, nabalong sa kanya niya. Bigay ko na yung cellphone ni Daddy Yo. Di ba? Balo may kanyang gawan niya. Ligay pa. Matasin mo kaya, pwede pa kanya. Pwede ya kaya sisimpuhin. Pwede pa kaya tasin na. Pwede. Harap na. Ayos. Daddy Yo, happy ka ba? Uwa. Anong masasabi mo sa bago mong cellphone? Okay. Okay, pakita mo nga. Uy, naman. Ang laki pala ng screen niya. Uwa. Anong favorite mo bang ginagawa sa cellphone? YouTube. Okay ba? Ayos? Ayos ba? Alright. So, ayun guys, naibigay ko na kay tatay yung gift namin sa kanya na cellphone, na Realme. So, nagustuhan naman niya and very excited siyang gamitin. Tapos yun, sinet up ko lang, tapos yung pinag-login ko lang siya lahat. Kasi sa amin, ako yung may alam ng lahat ng password nila, pati mga Gmail nila, at ako yung gumagawa ng account nila. So ayun, ginawan ko siya ng nilagin ko yung mga credentials niya sa phone. And I
very good tayo today kay tatay. Ayun. To all the fathers out there po, Happy Father's Day sa inyong lahat. And thank you so much for watching. See you again sa next vlog. Bye!